Ito eh, mag-pretty ka dyan. Ibuhok mo. Bilisan mo ah! Gagawin pa ako. Sobrang... Nadidistract ako sa'yo. Kiss pa, kiss pa. Ayun na. Sobrang maraming salamat kasi Hi! This is me again, Zed, and this is my YouTube channel. So, kung bago ka lang dito sa YouTube ko, hello! Welcome dito, and welcome sa mga kagaguhan at kabobohan at kung ano-ano pang nangyayari sa video na to. So, ayun na. Pinikapan ko siya, papagandahin ko siya, at alam ko namang deform yung mukha ng kapatid ko. Kaya, well, pagandahin natin siya, and this is LYZA! Tada! Oh, di ba? Ang ganda-ganda naka-dress na agad. Diyos ko. Lumapit ka. Pambahay ko lang to, no? Pambahay lang daw niya yan, guys. So, lumapit ka. Yun, this is my sister. We're really close. We're really... Ala na. Nasira na yung ano. Close kami, kaya madali ko lang siyang napaglalaroan. Oh, ayan, ganda. Wow, paglalaroan mo ako ah! Ayan nga, ayan. She's my sister, my younger sister, LYZA. And mas matanda ako sa kanya, and then siya yung bunso namin. Now, may make-upan ko siya. Tingnan niyo naman kung gaano kahirap. Kung anong mangyayari sa mukha na yan. Kung anong itsura niya pagkatapos ng makeup na gagawin naming EME tutorial. So, Kasi ako lang ata yung babaeng hindi marunong magkilay, ano? yun. Kaarga mo dyan. Ako lang ata yung hindi kilay slide. Kilay is life pa. So, yun na nga guys. Aahitan muna natin siya ng kilay para mas maganda yung kilay niya dahil kilay is life. Dahan-dahan baka magsuot-suot na naman ng kilay ko yan, Pikit? Dahan-dahan lang. Susan mo. Hey guys, nung college ako, ako yung gumagawa ng kilay ng mga classmate ko. Kinikilayan ko sila, nag-drawing ang kilay nila, tapos, drawing yung hindi nakakulayan. Yun nga, parang mas natuto ako magkilay, mag-ahit ng kilay, kasi ginagawa ko yun sa mga classmate ko before when I was college. So yun na nga, LYZA, let's do fast talk. Fast talk. Mabaho daw yung hininga ko, guys. Mabaho daw yung hininga ko. Ang kapal ng mukha niya. Hindi ko matanggap. Tako, hindi nila narinig. Ano? Hindi nila narinig. Yeah! Oh my God! Wala, patunayan mo sa kapamilya, sa mga kapatid at kung kani-kaninong mga friends natin dyan na hindi mabaho ang hininga ko. Ako lobby ko try mag-drawing. Lulubo ko ng pangkisin ko. Natapos na yung sa kilay niya. Paggawa ng yung ano ba, hindi ata pantay. Pantay yan, hindi ka naman kasi pretty yung mga pretty ka dyan. Bilisan mo ah! Gagawin pa ako. Sobrang perfectionist ko when it comes to eyebrow kasi ayoko ng parang na ano. Ramdam ko na yung... Since nag-moisturizer na siya, lagyan muna natin pala siya ng concealer sa ilalim ng mata kasi medyo medyo May eye bag. may eye bag siya, may mga blemishes sa Oy, wala akong blemish sa eye bags lang. sa mukha, medyo tsaka yung kapatid ko. Concealer siya. Diyos ko guys, gusto ko na binili. Hindi ko alam kung ano siya. Sa minis mo, gawin baka mag-ano na. Yan. Pro concealer. Gamitin natin siya sa ilalim ng mata ng kapatid ko. And then sa blend sponge para i-blend yung... Ano yung lipstick ko? Gagamitan kita na medyo pang-kontrabida na lipstick. Hindi bagay sa akin ng red.
Tingin sa taas, ganda. Kuya, bilog yung mata ko naman. Yan, o, diba? Concealer. And then, lagyan natin siya ng concealer din sa mata. Okay, madam ba? So, sa concealer ngayon, tignan natin, lagyan natin siya ng foundation. Yung foundation is siya yung unang babasag nitong foundation dito. Maybelline. Ayaw mo pa ba nun? Yung ginamit mong foundation dito. Ayaw, hindi ko gusto yung foundation dito. So, yun na nga guys, siya yung unang babasag nitong, and then we're gonna pour this foundation. Ay, ito pala lang sa'yo. Ito pala guys, yung mas mas... Shit, meron ko. Oh, I know, ramdam na ramdam ko po, dumudugo na po yung kilay ko. Ang sakit po. Dumudugo na naman, sinugatan mo naman yung kilay ko. Kaya kailangan natin maglagay dito. Oh my god, shit, wala bang ano to? Ito na yung pupunta dyan. Hindi ko pumunta ka. Kaya, madam, tapos mo. Yan. Tama, kainis. Ang kinis niya na. Sige, palitin mo yung mukha ko. Ay, Saan ba yung camera mo? ito, dito ka titingin. Palitin mo yung mukha ko. Ay! Palitin daw yung mukha niya. Diyos ko. Wala pa akong... Contour. Bumili ka ng contour minsan. So, ito na guys. Tapos na yung pagpa-foundation natin sa kanya. Ngayon, baking. Diba? Baking. Lagay tayo ng pang-bake. Ang pang-bake natin is Nichido. This is, nabili ko pa siya sa Pilipinas. So, pinag-expire na yan kasi isang taon na tayo dito. Nilagay mo lang hindi magaan yung mukha ko dyan, ha? Oh my god. Yan, yung kilay natin, gagamitan natin siya ng medyo dark kasi ayoko nung mga brown. Yun, so busy na siya. Yan, natin kung magiging maganda na siya sa paningin ng mga tao. At kung maging maganda. So kilay, yung pag nanonood ako ng pagkilay sa YouTube, yung kilay hindi siya basta-basta kailangan underline muna sa ilalim, and then underline sa taas, and then brush it. Okay. Okay, let's go. Let's do this. Negative zero? Mapakita mo. Ganyan po magkilay ang mga bukonera sa Laging pack na pack. Negative po. So, it means hindi malamig. Ha? Wala ba? So, yun na nga guys. Medyo natapos na tayo sa pagkikilay. Pakita mo yung kilay mo, Liza. Oh, ayan na. Asan ba? Oh, So, ito na po yung kilay ko. Kahit mahapding mahapde. Naglalagay din ako ng gel sa pagkikilay. Kasi dati nung nasa Pinas ako, maganda din ako magkilay sa sarili ko. Tingnan nyo, ganda no? Ayan no? Yan. Pagdating sa kilay, perfectionist ako. Natutunan ko yan sa kaibigan ko, si Colleen. Hi Colleen, kung nanonood ka, I miss you. Yun na nga, tapos na siya magkilay. And then, simulan na natin yung sa eyeshadow. Ano yung eyeshadow? Ay, hindi. Maglagay muna na tayo nito. Effective ba yan? Ewan ko. Para magkaroon ka na. Ganun pa siya sa loob. Hindi ko alam kung paano gumamit ng ano. Pero sige, let's try this one. Ang gagawin natin is yung foundation, yung parang ano niya. Kasi na yun! Papatungan natin muna siya ng light color. Pikit. Dapat may picture mo ako? Oo. Dapat kasama may picture sa... Oo. Sunod is yung pinaka magiging, ano niya, sa kiss niya. Hindi ko alam mga pagsasabi ko pero yun ang nice. Sa susunod, medyo alamin natin yung mga ganyung information para hindi naman tayo nagmumukhang tunganga sa pag-makeup na yan. So, anong gusto mo kulay? Parang gusto ko na medyo, I don't know. Ano siya yung shimmery? So, lagyan natin yung violet sa kanya. Oh. May tintag-tintag. Ay, ano ka ba? Kung gawa ng makeup spray? Oo. Bakit? Ayan guys, kita mo siya? Effective ba? So ano na? Yan. I-blend natin mas maayos. Blend natin na mas maayos. Hindi mo siya makalap-lapot sa mukha ko. Hirap naman yung hindi ko makita yung... Diba? Kung ano yung pinagagawa ko sa mukha niya. Pinagagawa niya sa mata ko. Diyos ko. Nose line.
Ang ginawa mo. Grabe naman. Ayaw pa ba yan? Tama sa ilong mo. Kuya, binabawasan mo naman. Oo, naman masyado. Okay yan. Oo, Lagyan na tayo ng false eye. At ang false eye na ilalagay natin is yung pang mahinaan lang kasi sayang yung... Ngayon maglalagay tayo ng ng false eye niya para mas mukha siyang maging maganda. Ayun. parang bakuran. Hindi mo yun. Parang bakuran lang. Sige, sige. Bago ba? Meron ba? Wala naman. Wala naman ata. Meron ba? Wala. Pagbabago? So ayun guys, nalagay na natin yung eyelashes. Tapos yung mascara na ilalagay natin. Yan, guys, tapos na. Maglalagay tayo ng bronzer niya. Highlighter. Daray niya na ito. Parang pangit. Diba? Tsaka. Tapos na siyang make-upan. Ayan na siya. And the new product is now revealing. So ayun na guys, tapos ko ng make-upan si Liza and I'm so happy kasi... Ay, ang cute-cute naman. So yun na, tapos ko na siyang make-upan and then we'll find out kung Kashmir, ano ba yan? Kiss me. Ha? Okay, magsasalita na tayo. Apo, sobrang... Nadidistract ako sa'yo. Kiss pa kita. Ayun na, sobrang maraming salamat kasi yun na nga guys, tapos ko na make-upan si Liza and I'm so happy kasi pinanood niyo yung videos kahit sobrang haba. But anyways, hindi naman siya importante. Ang importante, saya ko kayo and sana mas supportahan niyo ako sa pag-vlog na to. Maraming salamat kasi andyan kayo lagi. Tapos, subscribe my channel, click like, click the bell button para maging updated ko sa lahat ng mga nagiging videos ko. And I thank you. Maraming salamat. Here is LYZA. Say yo, Sean Kingston. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal when you say it's all.